Hello mga courageous! Ako si Vice Ganda, at ngayong araw, magbubukas tayo ng isang napakahabang kwentuhan. Oh, Beshi, talagang mahaba, tungkol sa ating mga ngipin. Alam mo yon, usapang ngipin na hindi lang basta pampaganda ng ngiti, kundi usapang buhay at aral na pwede mong dalhin hanggang pagtanda. Mula pa sa unang ngipin na tumubo sa'yo, hanggang sa huling pustiso na ipapagawa mo, lahat yan pag-uusapan natin dito. Narito ang mga aral na dapat nating pulot mula sa ating kwentuhan tungkol sa ngipin, mula milk teeth hanggang pustiso, at lahat ng dapat mong malaman para hindi ka magsisi sa huli. Hindi ito simpleng dental hygiene tips, kundi mga kwento ng pagsisisi, pagmamahal, at tamang pag-aalaga. Kaya kung ready ka na, humawak ka sa upuan mo at samahan mo ako sa paglalakbay na ito. Hindi mo na kailangang maghintay pa ng swerte para mapanatili ang iyong ngiti. Ang kailangan mo lang ay tamang kaalaman, konting effort, at syempre, pagmamahal sa sarili. Tara, simulan na natin ang kwento ng bawat ngipin dahil dito, bawat aral ay may ngipin, at bawat ngipin ay may kwento. Beshi, alam mo ba na ang permanent teeth mo, once lang yan binibigay? Wala nang second batch, walang replacement, walang next time. Kaya bawat araw na lumilipas, bawat kagat na ginagawa mo, bawat toothbrush na tinatamad kang gamitin, lahat yan, last chance na. Kapag nawala na ang permanent teeth, goodbye na talaga. Hindi na yan tutubo ulit, parang ex mong hindi na babalik. Kaya kung iniisip mo na okay lang magpabaya, isipin mo ulit. Ang bawat araw na hindi mo pinapansin ang ngipin mo, isang araw na nababawasan ang chance mong mapanatili sila. Parang relasyon, Beshi, kapag pinabayaan mo, mawawala. At kapag nawala, masakit, mahirap, at magastos ang maghanap ng kapalit. Akala ng marami, ang milk teeth ay disposable lang. Parang laruan na kapag nasira, okay lang. Pero hindi, Beshi. Ang kalagayan ng milk teeth mo may epekto sa permanent teeth na tutubo. Kung pinabayaan mo ang baby teeth, pwedeng maapektuhan ang alignment, kalusugan, at tibay ng masusunod na ngipin mo. Kaya kahit bata ka pa, dapat inaalagaan na. Minsan sinasabi ng matatanda, ay, baby teeth lang yan, palitan din yan. Pero hindi nila alam, ang ugat ng problema ay nagsisimula sa kabataan. Kung gusto mong maging proud sa ngiti mo pagtanda, simulan mo na habang bata pa. Kasi ang ugat ng danang ngipin nagsisimula sa tamang pag-aalaga mula pagkabata. Walang biro, Beshi, ang cavity ay parang uninvited guest sa party. Hindi mo namamalayan, nandoon na pala at sinisira ang ngipin mo. Ang cavity ay gawa ng bakterya na mahilig sa matamis at tamad mag-toothbrush. Kapag pinabayaan mo, hindi lang siya basta butas, pwede siyang magdulot ng mas malalang sakit, infection, at tuluyang pagkawala ng ngipin. Huwag mong hayaan na maging dahilan ng pagsisisi ang cavity. Kasi minsan, isang maliit na tuldok lang yan. Pero kapag pinabayaan lalaki, lalalim at mag-iiwan ng peklat, hindi lang sa ngipin, kundi pati sa confidence mo. Kaya wag maging tamad, Beshi. Labanan ang cavity, kasi siya ang tunay na kalaban ng ngiti. Marami ang nag-aakalang pustiso ay parang magic. Kapag nawala ang ngipin, ipapagawa mo lang at ayos na ulit. Pero hindi, Beshi. Ang pustiso ay solusyon lang, hindi kapalit ng tunay na ngipin. Masakit sa bulsa, masakit sa damdamin, at minsan, masakit din isuot. Hindi mo mararamdaman ang tunay na kaginhawaan na binibigay ng natural teeth. Ang pustiso ay paalala ng mga desisyon mo noon. Parang trophy ng pagpapabaya, Beshi. Kaya habang may natural teeth ka pa, ingatan mo na. Dahil kapag pustiso na ang usapan, ibang level na ang adjustment at gastos. Hindi lahat ng bagay pwede mong balikan, lalo na ang tunay mong ngipin. Walang tatalo sa natural, Beshi. Iba ang tibay, iba ang pakiramdam, at iba ang confidence kapag alam mong natural ang ngipin mo. Ang artificial, kahit gaano kamahal, hindi pa rin kayang tapatan ng ganda at ginhawa ng tunay. Hindi mo mararamdaman ang lamig ng tubig o ang tamis ng tsokolat sa parehong paraan. Parang sa buhay, Beshi, masarap ang tunay. Kaya habang may natural teeth ka pa, pahalagahan mo. Dahil kapag nawala na, kahit anong artificial pa ang ipalit mo, may kulang pa rin. Hindi mo mabibili ang tunay na ngiti, kaya ingatan mo, hanggat kaya mo. Minsan, nakikita natin sa iba, gold o silver ang ngipin, parang social, parang mamahalin. Pero Beshi, tandaan mo ang tunay na ngipin, hindi gawa sa metal. Ang pagiging totoo ay mas mahalaga kaysa sa pagiging peke.
Hindi porke kumikintab, ibig sabihin ay mas maganda o mas matibay. Mas mainam pa rin ang natural, kasi ito ang binigay ng Diyos. Ang mga imitation, kahit gaano pa kaganda, hindi pa rin kayang tapatan ng tunay. Kaya wag magpadala sa uso, wag magpadala sa kinang, mas importante ang kalusugan at katotohanan. Hindi lang pangngiti ang ngipin, bishi. Ang kalusugan ng bibig ay konektado sa kalusugan ng buong katawan. Halimbawa, ang mga taong may HIV o AIDS ay mas prone sa dental problems dahil mahina ang immune system nila. Kaya kung gusto mong malusog ang katawan mo, dapat malusog din ang ngipin mo. Hindi mo pwedeng ihiwalay ang dental health sa general health. Kapag may infection sa bibig, pwedeng kumalat sa buong katawan. Kaya wag balewalain ang simpleng toothache, baka yan na ang simula ng mas malalang sakit. Alagaan ang ngipin, alagaan ang sarili. Huwag kang matakot magtanong, Beshi. Karapatan mo na malaman kung ano ang nangyayari sa ngipin mo. Hindi nakakahiya magtanong sa dentista, kasi mas nakakahiya ang mawala ng ngipin dahil sa kakulangan ng impormasyon. Hindi mo kailangan magpanggap na alam mo lahat, mas okay yung nag-iingat at nagtatanong. Sa panahon ngayon, ang dami ng resources, YouTube, Google, at syempre mga dentista. Gamitin mo yan para maging informed, kasi ang kaalaman, Beshi, ay kapangyarihan. At ang kapangyarihan, yan ang magliligtas sa ngipin mo sa kapahamakan. Ang pag-aalaga sa ngipin ay hindi lang tungkol sa hygiene, kundi pagmamahal sa sarili. Kapag inalagaan mo ang ngipin mo, pinapakita mo na mahalaga sa sarili mo. Hindi lang ito para sa iba, kundi para sa sarili mong kalusugan at confidence. Ang ngiti mo ay reflection ng self-love mo. Kaya, huwag mong tipirin ang sarili mo sa tamang pag-aalaga. Hindi mo kailangan ng mamahaling toothpaste o toothbrush. Ang kailangan mo lang ay disiplina at pagmamahal sa sarili. Kapag tumanda ka na, responsibilidad mo na ang ngipin mo, Bishi. Wala nang magpapaalala sa iyo araw-araw. Ikaw na ang magde-decide kung magto-toothbrush ka o hindi, kung kakain ka ng matatamis, o kung pupunta ka sa dentista. Lahat ng desisyon mo, ikaw ang makikinabang o magsisisi. Being an adult means being responsible for your own health. Hindi pwedeng isisi sa iba ang pagkawala ng ngipin mo. Kaya habang maaga pa, maging responsible na. Hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa mga taong umaasa sa ngiti mo. Minsan, parang OA ang dentista, paulit-ulit, stricto, parang nanay na makulit. Pero Bishi, may dahilan sila. Nakikita nila araw-araw ang epekto ng pagpapabaya. Alam nila ang sakit, gastos, at hirap na dinaranas ng mga pasyente na hindi nag-alaga ng ngipin. Kaya wag mong balewalain ang payo ng dentista. Hindi sila galit, nagmamalasakit lang sila. Dahil sa huli, ikaw rin ang magsisisi kapag hindi mo sinunod ang payo nila. Mas mabuti nang makulit ang dentista kaysa mawalan ka ng ngipin. Ang milk teeth, parang practice lang. Pero ang permanent teeth, yan na ang need mo habang buhay. Hindi mo pwedeng balewalain ang permanent teeth, kasi yan na ang last set mo. Hindi ito parang gadget na pwedeng palitan kapag luma na. Kaya dapat alam mo ang pagkakaiba ng want at need. Ang milk teeth, pwede pang palitan. Pero ang permanent teeth, kailangan mong alagaan ng todo. Kasi kapag nawala, wala nang kapalit. Hindi mo pwedeng sabihin, next time na lang, dahil wala nang next time. Walang mas masakit pa sa pakiramdam ng sayang. Sayang ang ganda ng ngipin na pinabayaan. Sayang ang pera na ginastos sa pustiso. Sayang ang confidence na nawala. Lahat ng sayang ay nagsisimula sa maliit na pagpapabaya na lumaki ng lumaki. Kaya habang maaga pa, huwag mong hayaang masayang ang ngipin mo. Kasi sa huli, ikaw rin ang magsisisi. Hindi mo na mababalikan ang dati, pero pwede mo pang baguhin ang bukas. Huwag mong sayangin ang pagkakataon. Alagaan mo na ang ngipin mo ngayon. Oh, Beshi, may prosthetics implants at kung ano-ano pang teknolohiya ngayon. Pero tandaan mo, lahat ng yan ay band-aid lang. Hindi sila tunay na kapalit ng natural teeth. Pwede nilang ayusin ang itsura, pero hindi nila kayang ibalik ang tunay na pakiramdam at function ng natural teeth. Kaya wag kang umasa sa teknolohiya lang. Gamitin mo ang advances ng science para tulungan ka, pero wag mong gawing excuse para pabayaan ang ngipin mo. Ang tunay na solusyon ay prevention, hindi replacement. Akala ng iba, ang ngipin ay para lang sa pagkain. Pero hindi, Beshi.
Ang ngipin ay mahalaga rin sa pagsasalita, sa confidence, at sa social life mo. Minsan, isang ipin lang ang mawala, apektado na ang pananalita mo, ang itsura mo, at ang pakikisalamuha mo. Hindi lang ito tungkol sa pagkain, kundi tungkol sa kabuuan ng pagkatao mo. Kaya huwag mong maliitin ang halaga ng bawat ngipin. Kasi bawat isa, may papel na ginagampanan sa buhay mo. Beshi, alam mo ba na ang pag-iwas sa STDs ay bahagi rin ng pagprotekta sa immune system at ngipin? Kapag mahina ang immune system mo, mas madali kang kapitan ng sakit sa bibig at ngipin. Kaya hindi lang hygiene ang usapan dito, kundi pati lifestyle choices. Hindi lang no sex ang solusyon, kundi tamang kaalaman at pag-iingat. Kung gusto mong malusog ang ngipin mo, alagaan mo ang buong katawan mo. Kasi lahat ng parte ng katawan, konektado. Hindi pwedeng isa lang ang healthy, dapat lahat. Hindi lang basta ngipin ang tawag dyan, Beshi. May kanya-kanyang pangalan at papel incisors, canines, premolars, at molars. Bawat isa, may specific na trabaho, may panghiwa, may pangkagat, may pangdurog. Parang barkada, bawat isa may ambag. Kaya wag mong balewalain ang kahit isang ngipin. Kasi kapag may nawala, may mawawala ring function. At kapag may kulang, hindi na buo ang barkada, hindi na buo ang ngiti. Kapag namatay ang ngipin, wala na talagang balikan. Hindi mo na maibabalik ang dati. Parang buhay, Beshi, may mga bagay na kapag nawala, hindi na pwedeng balikan. Kaya habang buhay pa ang ngipin mo, alagaan mo na. Ang pagkawala ng ngipin ay hindi lang physical loss, kundi emotional din. Kasi bawat ngipin na mawala, may kasamang panghinayang at pagsisisi. Kaya wag mong hintayin na dumating sa point na puro sana na lang ang masasabi mo. Walang shortcut sa magandang ngipin, Beshi. Kailangan ng sipag at tiyaga, araw-araw, brushing, flossing, at regular dental visits. Hindi sapat ang once a week lang o kapag naalala mo lang. Dapat consistent, kasi ang kalaban mo dito ay oras at bacteria. Gawin mong habit ang dental hygiene, hindi lang dahil gusto mong maganda ang ngiti mo, kundi dahil mahalaga ito sa kalusugan mo. Ang sipag at tiyaga, yan ang tunay na sikreto ng pangmatagalang ngiti. Sa dulo ng lahat ng ito, Beshi, ang ngiti mo ang pinaka-importanteng kayamanan mo. Libre ang ngumiti, pero mahalaga ang ngipin.